I gave you my heart. Welcome to my YouTube channel. Hello mga kabisda, kamusta na kayo? Magandang gabi sa inyong lahat. Yan. Ngayon dito sa Kuwait ay around 11 evening. Yan. So, dito tayo sa On Coast Supermarket. Ayan, nakita niyo yan. Yan tayo papasok guys. So, tingnan natin kung ano yung mayroon dito sa loob. Mayroon ba silang sale? Pwede natin mabili. Baka may mura silang mga items dito. Isa to sa supermarket na murang supermarket dito. On Coast. Oh, musta na? Yeah. Friend ko yan. Si Norway. Ayan. Kasama ko yung dati sa sa Gian. Ayun si Norway. Pero nandito pa rin siya sa On Coast. Yung mga mura. Hi pare, how are you? Ha? Good? Maraming putas guys. Cheapos ito ay nasa 525 pills per kilo. Ito naman Moroccan orange 225 per kilo ito. Sila Indian papaya, ayun ito. Indian papaya 725. Meron dito sila ng pasulong per kilo ng dito. Maraming puntas guys. Maraming naibigay dito guys. Kita nyo yan. Ganda dito. Mas mahaba. Ang apple nila guys ay ito po ay 445. Yan. Per kilo. Ito ay Chinese Fuji apple. Ayan. Ito naman ay apple lady. 855 kilo nito. Malalaki ito sa dito guys. So, mahilig sa mga pistachio ito. Pistachio. Meron dito sila. Ayan. Ito naman ay cashew. Ayan, mahilig sa cashew. Ito naman ay meron silang mixed fruit. Ayan. Halo na to guys. May cashew, may nuts, may grapes, dried grapes. Ayan. So, ito sila. So, mahilig magluto na hindi kumagamit ng oil. Ayan. Sa halagang 4 dinar 995. Ayan, 5 liters po yan guys. Ayan. Diba? Fit. Yes. So, proceed tayo sa iba. Ayan. Orange. 425. Ayan. Mandarin orange. Ito po yan. Mandarin orange. Sa halagang 425. Murang-mura guys. Ang fruits dito. Yan. Ito naman ay orange na pill. Per kilo nito guys ay 180 pills lang. Yan. At ito naman po 525 pills. Tawag ko ito. TV tawag. TV tawag ito. Basta actually tayo na yun. Hindi ko alam yun. Yan. Yan sa mga gustong bumili ng itlog, ayun, may sale sila. 750 pesos. Ito isang tray.
So ganito, 750 pills sa isang kit. Mayroon niya tang, ayun, nakasale na kit, 750 pills. Malaki naman siya sa siraso. Bibili tayo ng mamaya. Diba? Ayan, sa mga mahilig yan, ito yung mga mortadilla. Ayan, ito mortadilla. Ito silang cheese. Breadless butter. 515 pills isang butter yun. So dami yun. Hi Bani, how are you? Hi. Huh? Good? Good, huh? What are you doing? Cleaning, huh? Yes. Where are you from? Bangladesh. Bangladesh? Yes. How long here in Kuwait? 3 years. 3 years? 3 years guys, from Bangladesh. Me? I'm 9 years here in Kuwait. Yeah, 9 years. Good, no? Huh? From? I'm from South Korea. No, I'm Philippines. Yeah. Ayun guys, may potato dito. Dito, ayan. 325 lang. So daming mabibili dito guys sa Oncos Supermarket. Yan. Kita nito guys. Pare, how much this one? One like this. Huh? Yeah, no, one like this. How much? Around 1 kd? Huh? 2 kd? 1 kd something, huh? 1 kd daw something. Okay, 11 PM na dito guys, bukas pa rin sa Oncos. Ayan, so ikot ko pa kayo guys. Ayan, marami dito. Tingnan natin to anong nasa loob talaga dito guys. Ito naman yung counter nila. Ano, wala nang masyadong tao. Kasi alas 11 ng gabi dito. Hello, hi. Kabayan. Ayan. Ayan, kabayan. So, guys, dito na lang po ako, guys. Kasi, mag-close na yata ng store na ito. Mga 12 PM yata, mag-close na to. So, dito na lang po ako, guys. Huwag niyong kalimutang i-subscribe ako, ha? At i-like my videos, comment kung mayroon kayong comment kayo sa video ko, share para sa sunod kong mga vlogs guys. So, dito na lang po ako guys.